Where am I going? Garbage pail outside. Knock it off. I'm gonna take everything out of here and leave it on the counter for you. I'm sorry. Yeah. I'm playing with my food. What the heck? You know what? I just really feel bad now. What? Good morning, Philippines. Good morning! Good morning everything! Maulan-ulan ngayon guys. So ngayon, ewan ko, I think makalabas ako pero parang pangit naman kapag magdig ako ng ground and then basa yung soil. Yung ilog ko. Aalis po si Tami kasi ulan. Ulan ngayong araw hanggang bukas ng umaga. So kailangan niya pumunta sa isang bahay and yun. And then ako naman dito lang ako, wala tayong magawa kasi hindi ako din makapag-garden. So ang gagawin natin ngayong araw is naglaba din ako, pupunta tayo ng second floor. It's time to clean up the second floor na guys. So mamaya time lapse tayo doon mamaya. Yung labahan talaga, naglaba ako ng blanket ni na Misty at Roxy. So, ito yung ganap dito guys kapag lalaba-laba. Almost 12 o'clock na and alis si Tami. Hindi pa siya nakaalis kasi tinitignan ko sa camera. Wala naman ding hindi naman umulan dun. So, pati dito, parang may siya, parang may bading na ulan ba? Yung parang, bading na ulan. Yung parang very slow na ulan, bading. You have to stop at Burger King, love. Wow. Han, I'm not joking, Han! I'm not joking either. No. Sabi ko, tinapon ko yung burger. Sabi ko, tinapon ko yung niluto niya kahapon. Bibili na lang siya ng Burger King. Nagalit kasi daw tinapon ko. Pinaprank natin. Anyway, so aalis yan. Hindi na ako, pupunta lang ako ng taas. Maglinis sa second floor. Hindi pa ako nakapag-start doon. Dito muna ako sa baba. Hey, listen. Listen. Just get your Burger King. And, hala. Ay, gee. Where's your phone?
one is eating already. She eat. The Dada will give you something. Because you eat only when you see Roxy get treats. What'd you give her, skinny bone? No, the thing. What'd you give her? The one Casco one. The nub? The nub. Why you have to look at me like there's no other bone? We have a lot of bones. I told you to stop in the thing. And I'm not joking when I say that. You like Burger King, love. I like my burgers. I like my burgers. I told you it's in the freaking garbage pail. I look at garbage pail. You look at me like I'm joking. What? Where am I going? Garbage pail outside. Knock it off. I'm gonna take everything out of here and leave it on the counter for you. No. Put it back. Put it back. Just look. Just go to the garbage pail. It's over there. Just go get it. If you really want it, go get it. You left it sitting on top of the garbage pail, is that what you did? It's in there, the dirt with the poop cat. I knocked it off. It's open that thing. What thing? The oven. There's something wrong to do. Because I don't want you to bring it. And then you are really a hardhead. Like, You didn't make my salad, but I know you did. You just said it, but you didn't do it. oh my God. Take this. That's okay. Oh my. You know what? Stay. No. You said, I'll make you salad. I asked you and then you said, Alright, and it was your Look, fault. why you don't Yeah, it's fine. why you don't say it before? I didn't say it. You said it. I said it, but you said no. I said that. No, you said to the Han, honestly, Han. Now I'm such a bad wife again. Always. Anyway, guys. So, alis na siya. Gahig ulo. Kung kakainin daw talaga niya yung burger, oy. Dalhin daw talaga niya, oy. And these annoying dogs. He's leaving. And it's already 12:20. And I wish he doesn't leave. Told him, not good to leave me. Don't leave me alone. I love you. Me too. Guys, every time I hug, I kinda like this. Because Watch you trip on the dish. look at this. Look at this. Hello. I love you. I love you too. Okay. Okay, get your food. I'm sorry. Yeah. I was playing with my food. What the heck? You know what? I just really feel bad now. What? That I don't make you salad. That's fine. Han, you really are. Han, and then you're gonna tell your sister and your cousin that my wife doesn't even take care of me. I'm gonna call them before I open the garage. I told them about something. I make jokes. You. Joke! Everything in this family is, they think everything is a joke, but what they said is, they say it because that's what they real feel. It's like, I'm just joking, but it's not really a joke. Okay, just kick that out, Success. Hi guys, hindi pa tayo maligo. Mamaya na tayo maligo ha. Pasensya na kayo. Pasensya na kayong mahal ko. So, nilinis ko lang dito guys. Kinuha ko yung Keurig na panggawa ng latte. Latte mo. So, si Tami bumili niyan. Hindi namin nagagamit. So, ngayon, itago ko na lang yan. Kasi useless naman din yan. Hindi nagagamit. Useless na useless. So, sabi ko sa kanya, itago ko na lang. Sayang lang, masisira lang yan dito sa abog. So, linisin ko, and then pagkatapos ilagay ko sa cellophane. So, yun. At saka ito naman, ilagay natin dito. Ang daming bashire. Linis-linis. Hindi pa nga ako nagpunta sa taas eh. Second floor. You know. Dito.
Ay, dito na naman tayo sa taas. I-ano ko lang itong mga folder. Filing folder para malagay ko na yung mga papel na dapat ilagay dito. Yung kapatid ni Tami, tinapon ko kasi ito, guys. And then sabi pa niya, bakit tinapon mo yan? Mahal yan. Kung bibili ka daw ng mga ganito, yung mga filing folders, with ganun ba, with ano na dito. Mahal daw ito. Sabi ko, okay, I'll keep it. Sabi ko, i-keep ko. Sige. Look. Ano talaga pala siya? Anong tawag nito? Worth it. Thank goodness I keep it. Kasi, or else, diba? May filing cabinet pero, yun pa rin. Nagpa-file ka pero hindi talaga mo alam kung anong andito. Hello guys. So ngayon, sarap dito matulog. Look, basura. And then yung damit na tignan ko kung basura ba yan or something. Hindi pa ako nakaligo, ginawa ko. Ang lakas na ng ulan. Umulan. Ito ang daming pictures. Ito yung, pakita ko sa inyo. So, yun yung nakulik kong basura. Damit, tignan ko kung okay pa ba yan. At ito yung mga papel na ilagay ko sa attic. Ito, ilagay sa attic. Importante yan. Pero marami na din akong nalagay sa ano. Ito. Ito na lang tayong nalagay dyan. And then, magtapo na lang ako ng mga basura. Matagal na akong hindi nakapaglinis dito sa taas ba. And, ang daming pictures. Kailangan yung pictures na yan ilagay sa bin. Kasi yun yung mga pictures ni Biana na sobrang tanda-tanda na talaga. So, yun. Maulan na panahon, guys. And, si Tami din tawag ng tawag. So, tignan ko lang ito kung itapon or i-donate ko na itong mga damit ni Tami. Kasi, mga old na mga damit yan eh. So, okay guys. Continue tayo dito bukas. Pahinga lang ako. And, meron pa akong gagawin sa labas. Kasi ulan, hindi ko kayo madala. Pasensya na, ang dilim. So, yan. Hindi ko kayo madala sa labas kasi umulan. So, mabasa yung ano. So, meron tayo ditong Irish Spring na sabon. So, ang problema dito sa palibot sa lugar na ito is daming groundhog. So, yung groundhog is nagdidig talaga as in ang lalim na dinidig. Ang ginawa nila sa bahay namin, yung front porch namin, ang nangyari, pumasok sila sa ilalim ng front porch and then, di ba may post yun para maging strong yung ano, nagdig sila, naghukay, hinukay nila guys. So, ang lalim niyang hinukay. So, ngayon, ang nakita ko sa hinukay nila is yung post, yung haligi, sa Bisaya, yung haligi, nakikita, lumilitaw na guys. Kung madig niya lahat dun, yung post is mag-collapse. So, ngayon, naghanap ako ng paraan. Merong pang poison, merong bomb, na mag-create ng fire sa ilalim na hinuhukay nila. So, ang problema yan kung masunog ang bahay. So, palagi ko si Tami sinasabihan na wag. Kasi yun yung pinakagusto ni Tami, kalayo, apoy. So, yun sabi ko wag. And also, yung mga poison na ilalagay sa palibot ng bahay. Delikado din sa pets. And then, yung mga maraming pusa, diba dito na wild.
pusa na wala may-ari, and then pusa ng kapitbahay, kasi mahilig sila yung mga pusa nila is yung outside ba na pusa, yung palagi nilang pinapalabas, hindi katulad sa amin na hindi sila pinapalabas. So yun, yung sa pusa nila is delikado kapag maglagay kami ng mga poison, kasi mamatay din sila guys. So sabi ko, naghanap ako sa YouTube, ito yung nakita ko, Irish Spring na sabon, i-ano ko lang siya, mag-grade ako and then ilagay doon sa mga and palibutan ko yung bahay. Ikakat-kat ko lang ko ito. And then yan. So, bukas ko na dito ipagtuloy kasi pa talaga guys. Vacuum na lang kasi itong mga bin nandito is tawag nito sa attic natin yan ilagay. And yun. At saka, ang dami kong nakulik na basura. Look. Papel. So, ang dami kong nakulik. Tulog yung mga alaga ko guys. Bagong laban na blanket. Tignan mo si Roxy. Gustong gusto? How about Misty? Gustong gusto mo yung blanket na bagong laban, no? Gustong gusto ni baby. Tignan niyo ito. Gustong gusto na. Gustong gusto. Hi monkey. Gustong gusto. Lalo ka, tignan niyo yung Gustong-gusto mo, no? Gustong-gusto mo, yung blanket na bagong laba. Gustong-gusto mo? Gustong-gusto mo? Gustong-gusto. Hi, monkey. Hello, love. Hello, love. I love you. Mayo, pickles, and a quarter-pound filet as far as the eye can see. Get comfy, it's gonna be a while.